Ingat! Ang taas! Ganda ah. Pero, Ganda ng worth it view. yung pagod mo doon. Gigi! Hopsi! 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 Kumag duyan dyan. This is no joke. Ayun na, sumulan pa. Mahirap na nga. Hindi pa umuulan. Tapos na yun, umulan pa. Madulas yung bato. Natudulas ako pagpaharap. Kaya pagpalikod ako. Kibungan na kami. Yes, kibungan na kami. Kibungan na kami. Kibungan Town Hall. Tapos, maghintay kami ng food, ng rice. Nagpasaing daw. After that, punta kaming jump off around 20 minutes yung from here to jump off. Tapos, start na ng trek. Oras na ay 6:55. So, ganda ng view. Bago umakyat ng Tagpaya, mag-load na ng at least mga 1.5 o 1 liter hanggang 1.5 liters kasi last water source na yon. Tapos pagdating ng Tagpaya, 2 kilometers na lang yun doon, nasa exit na. Almost 6 to 7 hours ang day 1 natin na hike. May pahinga na yon, ano na. So, good luck to us. No. Good luck to us. Good luck to us. Ano na, hintayin kita doon. Ah. Madali. Ang dali-dali. Grabe. Easy. Yes. Iniwan na kami.
Nasa kabilang bundok na rin kami sa wakas. Doon kami area ng galing. Tawid dyan o dyan, yan doon. Baba doon. Akyat dyan o, akyat dyan o. Yan. Winas. Yan. Doon. Pataas lahat. Oh. Okay. Tapos medyo umaambon. Ganda oh. Ang ganda nga. Ganda ng bundok. Dito na kami sa Buga campsite. Dapat dito mag-lunch. Mm-mm. Pero umaambon. Dadapin na lang natin yung water source. Hanap tayo. Kaya kung self-contained ka, abot ng 22. 3 days. So, nakakapagkapote na kami. Umuulan na. Dahan-dahan sa mga bato-bato. Madulas. Maulan. Kanina ang init-init. Buti na lang, tapos na yung bato-bato. Kung yun umulan, bato-bato, baka madulas kami. Ingat! Basta na. Maingay lang ito tayo. Ingat ka. Sa semento ka umawa. Sa semento. Sa baba. Meron pa susunod. Ayun. Ayun pa oh. Ang taas. Ganda ah. Pero, Ganda worth ng it view. yung pagod mo doon. Ganda ng Ganda. view. Tahimik. Nandito na kami sa landmark 2 kilometers water source o yung proper takadang 2 kilometers. Anong oras na? 4 o'clock? Nalan kami. Una, nakakapote ako pero basa ako sa pawis, parehas din lang. Oo. Kaya wala rin.
Okay lang pag yung short rain. Okay lang. Pero after that, pagpapawisan ka lang sa loob, babsaka rin lang. Ako giginawin ako. So, lakad ulit. Hopefully, hindi kami gabihin. Kadang water source. Kadang water source. Saan tayo? Dito. Dito. Kasi cross yan. Oo. Dito. Pag may cross na gano'n, yung, ibig sabihin, huwag kayong dumaan doon, ha? Hindi nilagay na ng guide yan, huwag kayong dumaan doon. Para hindi kayo malito. Pupunta tayo sa Tagpay, Mas lalo. Dito na tayo sa Waiting shed. waiting shed. Tapos sabi nila 1 hour, around 1 hour na lang daw. Nandun na sa Takadang. So, Kami ang late! late! Nagpaampon na talaga kami sa second group. Iba ng group. Oo, mga kasabay namin yung second group. Mga ka-group namin, nandun na sila. Baka nandun na sila, nagpapahinga na sila. Nakaligo na kamo. Yeah, tara. Sige. Tara. Ay, maganda. Clear. Last kilometer before Takadang proper, palusong. Maano din. Tapos medyo madulas pag umulan. Madulas yung bato-bato. Ay. Okay nga din na umulan. Nawala yung sakit ng tuhod ko. Kanina? Oo. Oo, napansin ko rin kanina. Nung paakyat tayo, di ba? Buti na lang kasi kung hindi, matagal pa tayo, hindi tayo makaabot sa kanila. Oo, kubura na yung huli natin. Hopsi, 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 hopsi. Kumagdoyan-doyan dyan. My God! Kakatakot! Uy, shit. Ako rin pala. Venus. Excited na kasi meron ng daan.
Yay! Nakapunta na tayo ng Takadang. Hindi nagmomotor. Ito, bumoto rin to, Takadang to. Oo, ito, Takadang ito. Saan ka galing doon? Huh? Doon ata. Hindi ako sure. Ito ba yung Minuto yung mga minumotor nila. Tapos yung school, yun yung ano nila doon, checkpoint. Yung titiran natin. Inabot na kami ng gabi. Ang una alanganin. Morning. Morning. Start ng track namin 9:15. Yes, 9:15. Late na. Then, hopefully, hindi tayo mag-biyak. Dito. Dito sa school. Isa. Maaga sila. Pag pababa na kayo sa day 2, talagang dulo ng road. Dito, from main road, mapuputol siya. Dulo talaga pababa. So, hindi ka talaga mawawala. So, sa mga nahuhuli, parang kami, ito, dire-diretso lang talaga hanggang sa dulo. Okay, mataray. Ingat ka ba, ma? Taray. Parang 1 hour from the school. Dito, marireach mo yung ano, itong area to. Ito, pababa na papunta na sa Rice Terraces. Doon na lang, sakyan natin. Ano to? Dali pa eh. To Batangan. Ayun, Batangan tayo. Nag-5 na kami. Mainit. Oras na. 12:00. So, after nung rice fields, rice terraces, dito naman tayo sa rock face dumadaan. Mahaba-haba din.
kami naglalakad siguro mga 30 minutes ito. Mabagal eh, snail space yun sa amin. Pero ito rock face. Meron palang water source dun sa may viewpoint ng Kibungan. Dun pa sa before ng rice fields. So, wag kanyo kalimutan mag-fill up doon kasi mainit sa rice fields. Na lalo na kami na pataktak. Yan lang. May ulit tingnan natin kung ano yung trail. Tapos na kami dun sa rock face. After that, may mga bahay-bahay na. Tapos, ito na sementado. So, hopefully, malapit na yung school. Kasi may mga bahay na. Signs of civilization. Hopefully, time check, 1:30. Natagalan kami talaga dun sa sa rice fields. Ang init. Kalaban talaga namin yung init. Grabe. Basta ka. Tuhod, bumigay yung tuhod niya pababa. Nagmadali kasi kami nung umpisa. Ang bilis-bilis namin. Uy, kaya namin makisabay. Kisabay ka ko. Biglang Tok! sabi niya. Pumitik yung tuhod ko. Talaga. Grabe. Bumigay ito. Yeah, dahan-dahan lang kami. Makarating naman kami doon. Dito na kami, Batangan Elementary School. Kasabay lang namin si core natin. Yay, hindi kami late. Tama-tama dumating si sir. Init, no? Init talaga. Okay. Tapos na lunch. Yes, tapos na. Ano na ulit? Litalit naman next na. The time check 2:20. Yes. 2:20. Kaya natin yan. Kaya. Kaya. Mabagal nga lang. Thank you sa kasama namin. May kasama kami doktor. Meron siyang support. May support. May support. Thank you. Thank you, Doc. Susunod, nagdadala na kami. Nagtipid-tipid kasi sa weight. Kaya nga. Now we know. Correct. Next time. Nakatulong. Malalim yung nandun sa kabila eh. Oo, nakatulong. May support talaga. Kanina kasi nung pagkaapak ko maanghang. Talaga. Yung before nilagyan Nung niya. nilagay pa natin ito. Meron naman support pero Kulang. Kulang. Konti lang yan eh. hindi lang. Very good. Kaya kayo, kung alam nyo meron kayong knee problem, magdala na kayo. Huwag na kayo mag-alinlangan. Kahit mabigat pa yan, magdala kayo. Ay. Start na ng Litalit Trail. Foggy, wala tayong makikita. Ano yun, blessing ba or ano, hindi. Hindi natin makikita yung nasa gilid natin. Yung bangin. Oo, yung bangin. Is it a blessing or not? Blessing pa rin. Blessing kasi hindi ka matatakot. Oo. Ito na pala yun. Kaya pala nakatambay sila dyan. Oo. Ay, ang hangin. I-secure mo lahat ng gamit. Bakit? Baka mahulog. Tapos ito, itali na natin. Itong mga stick. Hawa na lang tayo na sana. First 30 seconds. First 30 seconds. Andyan sila. Si Tim. Ay, si Ki. Sir Ken. Sige lang, dito lang ako sa likod. Ah, okay. Back up lang ako sa inyo.
Blessing, walang ka na. Wala ka makita. Wala. Wala tayo ba? Mamaya na lang pag nasuwaba na tayo. Saka mag-clear. Oh, mas nakakalula pag ano. Pag nakikita. Sakit mo yung bato. Sa bato ka pa. Oopsie. May ano, sa toast ka. Mabigat na. Wala. Hawa ka na yan sa bato. Yung force mo yung sa bato mismo. Okay, dalat na. Iusod mo pa yung pama. Yan. May sabitan dito ng ano. Kamay mo, hindi ko abot yun. Pumapatag na ng konti. Napalusong. Hindi katulad nung kanina. Ang tarik. Sabi 80 degrees daw. Hindi naman 90. 80 degrees. Grabe yun. Katalikod ka na gano. Madali para sa atin. Oo. Paharap ka. Nakakalula kapag nakaharap. Oo. Pag nakatalikod, mas okay. Yun lang, hindi mo masyado makita. Kapakapain ang kapa mo. Ingat ka. Bangin. Bangin lahat. Bangin, lagi. Stick na. Kunin mo yung stick. Akalain mo, sa gitna ng bundok, may waiting shed na blue. Hey. Oh, blue waiting shed. Bago lang. Gawa lang ata. After ng waiting shed, stairs naman. At least sementado, tapos pantay-pantay. Di parang kanina, rock wall ang dinadaanan. This is no joke. Ayun na, sumulan pa. Mahirap na nga, hindi pa umuulan. Tapos na yun, umulan pa, madulas yung bato. Natudulas ako pagpaharap. Kaya pagpalikod ako. Kaya yan.
ano, hindi na ulap. Lupa na yung nakikita ko. Ito na kami. Yay! Kaya nice school. Oo, may ilaw pa unti. Dito yung liguan na. Diyan yung ligaw. Sa barangay. Barangay. Walang tubig. Ah, okay. Kompleto tayo. Kompleto na. Nasa taas na po. Hey, wala nang tuhod yung isa. Pwede pa? Dikungan Elementary School. Dito na kami. Nakarating din sa wakas. Alas 6. Tama. Sakto alas 6. So, nag-start tayo ng 9 kanina to 6. Oh, 8 hours. Mabilis-bilis tayo, di ba? Mabilis-bilis tayo. Hindi tayo sumabra ng 8 hours. Correct. Good morning. Oras na 8:15. Departure. Tingnan natin ulit kung anong oras tayo makarating doon. Ganda hirap. Konti. After 100 meters dun sa field. Bundok. Sementado na. Gas-gas mo yan ng parang walang putik. Sa akin, palaging putik. Pa.
Kung kahapon, pababa ng Litalit is matarik, halos 80 degrees. Dito naman na yun, pababa din, sementado. Ano kaya mas mahirap ito o yun? Tapos inulan pa tayo kahapon, ano? Kaya, mas madali-dali naman siguro to. Sakit nga lang talaga sa tuhod. Eh, sabi mo, nagre-reverse ka? Pababa. Ay. Kaya mo yan, basta makababa tayo. Mabilis ko dito ganito kaysa yung paano, Oo. Ilocosur. May nakikita na akong tubig. Beach. Grabe din tarik ah. Pero sementado pero madulas. Ito ata yung daan nila noon, nung hindi pa nagagawa yung daan sa kabila. Ngayon wala nang dumadaan. Ayun na yung tubig. May river na. Ay. Konti na lang. Nasa longest bridge na. Pahinga lang, tapos mamaya diretso lang. Tarik doon sa pababa din. Akala mo, okay lang. Third day, okay na. Hindi rin pala, matarik. Manggiw-giw yung tuhod ko. Nadulas pa na naman ako. Di ba na walang kuha? Oh, walang kuha. Walang ebidensya. Pasa na lang. Basta, mamaya, bukas lalabas. No, time check 10:10. So 2 hours 2 hours kinuha namin from yung sa school hanggang dito sa pababa ng bundok dito na sa bridge. Kamusta? Giw-giw tuhod? Hindi naman. Tama lang? Tama lang. Yay! Survive ko yung mga... Oh, grabe. Kakalula yung sa baba. Dito na tayo sa semento.
Ay, oo. Doon sa taas daw. Ang sasakyan. So, last na tayo. 12:25. Pagod. So, ano tayo malis sa school? 8 to 10. Very nice experience. Ayun, may nakit naman.